Hi guys! At ito nga ang pinakahihintay nating lahat! Dumating na yung bill! Ayun, tuwan-tuwa ano kasi excited po ako kung mahal po ba ito kasi marami nagsasabi na magastos daw. Ayan, titingnan natin kung talagang magastos yung electric burner na hanabishi na binili ko. So, itong electric burner na ito ay binili ko po ng October 1. Then, iko-compare natin yung bill natin na latest ng October bill hanggang dun sa last na September bill. So, from September 18, 2021 hanggang October 17, 2021, ang kWh nga is 127. Then, sa September bill naman, from August 18, 2021 hanggang September 17, 2021, ang kWh nga is 108. So, ito, ang gagawin muna natin is imaminus natin yung kWh. 127 minus 108 kWh is equals to 19 kWh. So, meaning, dun po sa bill ko ngayong latest na hanggang October 17, then ginamit ko ng October 1 is, ang total niya is 17 days. So, within 17 days, ang nadagdag po na kWh ko ay 19 kWh. Ayan. Tapos, dumako naman tayo sa presyo kung magkano yung price, kung magkano yung nagastos. So, from yung last na bill ko na September ng August 18 to September 17, ang price po ng binayaran ko is 995.02. Ayan. Then, ngayong October bill naman, September 18 to October 17, ang binayaran ko po ay 1,001. Ang babayaran ko is 1,169.37. So, ito, ang gagawin ko muna ay imaminus ko po itong price na ito. From 1,169.37 minus 995.02. So, equals 174.35. So, bali itong 174.35 po ay ito yung consumption within 17 days. Ayan. So, kung estimate po natin kasi sa 30 days, 1 month, then 17 days lang itong gamit na to, so may 13 days pa. Ipagpalagay po natin na itong natitirang 13 days is kunyari 130. So, yung 174 plus 130 for 10, 2, 3. So, 304. Ito po ay estimate ko lang. 304 yung maaaring makonsume within 1 month. So, yung talagang malalaman ko, mag-a-update po ako nito sa November 18, which is yung consumption na ng within 1 month na bill netong electric burner. Titingnan natin yung diferensya. Ito po ay estimate lang itong ginawa ko na 174 plus 130, which is 13 days, 17 days, equals to 1 month na nga. So, 304 pesos yung maaaring madagdag. Ayan. So, malalaman natin yung totoong madadagdag sa November 18 sa next bill. So, ayun lang. At sana ay nalinawan po kayo dun sa mga nagtatanong po dyan sa bill. Ay, eto na po, panoorin nyo yung aking vlog na ito. At ang kung gusto nyo malaman din yung isang buwan talaga na total is, i-upload ko sa next dating nung Meralco bill sa akin. So, okay naman siya kasi yung paggamit ko ng ngayon, ng electric burner na yun po, ay halos araw-araw po. Minsan less than 30 minutes. And minsan naman is more than 30 minutes, depende sa ulam na lulutuin. And ang appliances lang po namin ay air cooler. Ayan, medyo nadagdag yung bill ko kasi may air cooler. Ayan, kasi dati bill ko 600. Plus, tas nung nagka-air cooler na naging 900 na, ganyan. Tapos ito, electric burner, TV, computer, tsaka ref. Ayan lang yung aking appliances at tsaka itong electric fan. Ayan siya. Palagay din natin yung gasol. Ang gasol kasi minsan is less than 700.
yung mga 670, ganun kasi dito sa kabila, ganun, mga ganun yung price. Tapos, kung i-estimate natin siya, dati is minsan lang ako magluto, umaabot siya ng 4 months. Hindi po yun araw-araw na luto yung gasol. So, umaabot siya ng 4 months kasi more on bili kami. Nasa less than 4 months, tapos 600 plus yung price. So, kung total natin sa 4 months, so, bali, ang 1 month is nasa less than 200 yung consume nung pinaka sa gas na. Tapos, kung dito naman sa burner, kung sabihin natin na isang buwan is yun nga yung estimated ko na 300. So, bali, araw-araw naman yung luto ko. So, sabihin natin na 300, 300, 600. So, ibig sabihin, 2 months. 2 months naman compare sa price ng gasol. 2 months yung consume ng bill. Ayan, medyo mas mataas nga siya sa gas, pero mas okay ako dito sa electric burner. Sana itumagal nga itong electric burner na ito. So, para sa akin is okay na siya kasi safety. So, safety first tayo kasi dun nga sa gasol na na-mention ko before, dun sa gas na ginagamit ko, yung burner is may problema dahil yung lajerman niya namin is 10 years na kasi yun sa amin. Parang hindi ko siya malinis yung loob niya kasi nga may langis siguro dahil natatakot ako maglinis kasi baka biglang lumuwag yung host. Tapos gamitin ko nga, biglang boom, no? Ayun, mas okay na tong electric burner kasi kahit paano araw-araw na ako nakakaluto, hindi ako natatakot. Kasi yung sa gasol dati, mas more on bili kami ng ulam kasi nga natatakot akong gumamit. Ayun, so yung natitirang gasol, ibibigay ko yan sa aking biyanan sa kabilang street para hindi masayang, no? So, ayun lang, okay lang siya kung sabihin 300 or siguro mas susunod, mas mababa pa yung madadagdag. Depende kasi minsan may update ang Meralco na may dagdag na tataas yung bill. No, depende kasi yun. So, didepende lang din ako dito sa bill na natanggap ko. And sa susunod, abangan nyo yung next upload ko within 1 month na consumption nito. So, itong sinabi ko lang po dito is 17 days lang po itong 19 kWh na ito. Tapos, yun nga, niles natin sa yung pinaka-price. So, ang nadagdag sa akin, compare sa last bill is 174.35. So, yun lang guys, sana nakatulong. Ayan, yung kung sino may mga tanong or may hindi naunawaan sa akin kung tama itong aking compute. Kasi alam ko tama naman itong computation ko. Pinakita ko lang yung diferensya ng bill, kWh. So, ayun lang guys. And thank you for watching.